Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman si Katrops Danny. Ngayon mga katrops ay ipakikita sa inyo ni Katrops Danny na meron ditong nagtago sa aming lugar, sa may malapit dito sa amin na nagtagong mga pampalakayang ng mga bangka. Tawagin sila itaksay lawak mga katrops. Kaya hindi sila naglaot ay malakas daw ang habagat. Talagang pag ganitong buwan na mga katrops ay malakas na ang habagat talaga pag padating ng buwan ng Agosto. Saka meron daw masamang panahon kaya ganito nagtago sila. Ayan o, tago sila, mga taksay lawak yan mga katrops. Ang inuhuli niyan mga katrops, mga tuna, malaking tulingan. Yan ang kanilang mga inuhuli mga katrops. Diba mga katrops, malakas ang habagat oh. Oh. Diba nakita nyo oh. Malakas diba. Boss, ba't di nakalaot? Malakas ba ang panahon? Malakas, may bagyo ba boss? Boss, yan mga katrops, busy siya oh. Hindi siya makapagsalita. Ito kasing mga katrops lugar namin ito, taguan to eh. Ayan o, kasi sifting lugar to eh. Kaya yung mga hindi nakakalaot ng mga bangka, basnig man o kung ano man, malilit na pampalakaya, eh dito tumatago sa aming lugar dyan o. Yan, yan tumatago yun dyan o. Yan naman mga katrops, yan yung biscuits yan, buhayan yan ng isda yan o. Yan, buhayan ng isda yan, biscuits sa tawag yan. Biscuits sa tawag yan mga katrops. Palaki yan, pinapalaki ang mga isda, mga ano dyan, mga ewan kung inuhulog dyan, bangus yata o alimango. Tapos pag malaki na, harbisan na nila. Yan, malakas naman talaga, di ba? Oh, lakas oh. Ay, lakas talaga. Talaga nga naman, di makakalaot. Lakas oh. Oh, wala, umataw na oh. Oh, umataw na. Drops, ang ibang taguan ng taksay lawak dito. Yan, hindi sila kalaot dito pa ang taguan nila. Yan, dami pa oh, di ba?
Taksay lawak, oh, dami oh. Dami pa, di ba? Yan, yan ang taguan pa nila. Dami oh. Yan, dami pang tumatago oh. Kasi nga di makalaot eh. Ayun ang bahay ng Mercedes, ayun oh. Dahil pag nakatago dito ng mga ano, mga taksay lawak oh. Kasi malakas nga bagat oh, lakas oh. Oh, di ba malakas oh. Lakas nga bagat. Lakas di ba? Lakas oh. Ay lakas oh, grabe oh. Sobrang lakas mga katrops, hinaano ako. Oh. Kaya ako lang sasagwan oh, ayan oh, nagbibidyo ako pero mapantay ako kasi sobrang lakas ng kabagat oh. Diba? Kaya walang laot na yun dito. Di makalaot ng matak sa ilawang. Lakas yan. Wala naman laot ngayon. Yan, daming naka ano, oh. Daming tambay ng mga bangka oh. Makalaot. Sabayan pa ng liwanag yung mga basnig. Pag ganitong malaki ang buwan, pahinga ang mga basnigan. Lakas oh, di ba? Oh, lakas ng hangin oh. Walang laot ngayon. Salamat sa inyong panood. Sana hindi pa nag-subscribe, subscribe naman. Lagi kayo updated sa mga bagong video. Salamat sa inyong panood. Thank you.